Karamihin muna natin viewers. Kasi wala pa mga viewers. What is side? Mama. Wait lang. Karamihin muna natin ang mga viewers. Mama, what is like this? Mama. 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 Mama, come here. Wait lang. Mama, what is side? Wait lang. Open natin maya. So, yan. Unbox natin yung aking premium starter kit. In-order ko to noong August 18. Tapos, finalo up ko siya kanina. Kasi nag-text sa akin noong August 22 na parating na dito sa akin. Pero hanggang ngayon, hanggang kanina, hindi ko pa rin siya nare-receive. Tapos, finalo up ko siya. And then, pinarush nila na dalhin sa akin. Kanina lang to dumating 8 p.m. So, yun. I-share ko lang sa inyo yung kung ano yung laman sa loob ng premium starter kit ng Young Living. So, ito yung makukuha nyo. Nakabox siya. Okay ko lang. Bali, pangalawang order ko na to sa Young Living. Yung una kong kit is, tawag nito? Daily Essentials kit siya. Desert Mist yung kasama niyang, ano ba to? Diffuser. Tapos, 5 oils lang na tig 15 ml yung kasama niya. Ito yung mga oils na yun. Ito siya. Tapos, may free siya na 5 ml na lavender. Mama, what is side? Ito na nga, open natin. Mas excited pa yung anak ko kaysa sa akin. Mama, what is side? Mama. But, i-open pa natin, anak, para malaman na. Mama, onion, what is side? Bali na disinfect ko na to. Mama, what is side? Oil. Oil? Oil! It is oil, it is thing. Oil, oil. Yes, it is oil. It is So, ayan, may pa-plastic siya. plastic. Ayan, kunin mo. Plastic. Wala lang init. Plastic. So, ayan, ito yung laman sa loob. What is? Ayan, ito na yung premium starter kit. Pa-shout out naman siya. Oh, box story time. Sabi mo kay Papa, Papa, Papa. shout out. Shout out. This is a shade, So, Papa. ito yung mga oils. Nandito siya sa loob. Tapos, meron din siyang kasama na product guide. Box story time. Tapos, so yan, ito yung resibo. Wow, Mama, plants. Ingin ng anak ko. Mama, look at that pink. Mama, pink. That's pink, Mama. Why? Tapos, ito yung last, yung diffuser niya. Which is yung owl. Mama, what out? Ate Macy, ito na siya. Finally talaga. Dumating na siya. Kanina lang dumating. Aw, Mama, so cute. So, yan. Ito yung owl, guys, na diffuser. Maraming klase ng diffuser si Young Living. Mama, And yung premium starter kit niya last month, owl na diffuser yung kasama niya. Mama, is it cute? Yung premium starter kit ngayong month, ang kasama niya is Desert Mist. Mama, look at that purple. Kung interesado kayong magkaroon din ng ganito, i-PM nyo lang ako. Mama, purple. Mama, tingin purple ako. Tingin. Mama, tingin. Thank you. Huwag ka muna magulo, anak. So, yan, open natin yung diffuser. Tingnan nyo naman, box pa lang makukutan na kayo. Sobrang cute ng box niya. Yung lagayan, yung packaging.
So, ayan. Sa loob niya, merong manual. Mama, ano ba lalagay ko pala? Tapos, ito yung kanyang charger. Ay, charger. Yung saksakan. Dapat meron ding oil. Look, ayan o. Ganda yun yung pala pretty go. Opo. Excited na excited siya. Kala naman niya talaga. Tapos, ito yung... Mama, look at that. yes. Wait lang anak, may kausap ako eh. Huwag mo lang maingay. So, ito yung diffuser. So, ayan. Ayan na siya. Ang cute. So, itatry ko. Hindi ng anak ko. Mama, nye. Sa filter lang yan kaya fresh. Hindi talaga, Kaya yung bata. sa katotohanan, hindi talaga fresh. Hindi, ganito. Hindi yan, masisira yan eh. Okay. So, ayan. Bagong-bago. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano siya i-operate. Look, come here. Ayun na pala like. Hindi pa lang ako nakakuha ng tubo. Tama. Opo, anak. Wait You lang. know, like this, that. Okay, wait lang, anak. Kasi, ano eh. Let's go. Papa. Papa. Yung popol. So, ayan. Kumuha ko ng tubig. Hi sa mga viewers natin. 16 viewers. Anak, mamaya ka na sumabay. Wait lang, tahimik muna. May kausap ako, oh. Wait lang. So, ito yung diffuser. Dito nyo ilalagay yung tubig niya. Yan. Tapos, may indicator naman sa loob kung hanggang saan nyo lang siya pwedeng... Wala, parang madumi pa yung tubig. Wait lang, ha. Wait lang, guys. Mama! Mm. Mama, pala yun o, pala ganyan o ba yung ano, yung awo. So, yan. Nalagyan ko na siya sa loob. Sa loob naman, may indicator siya kung hanggang saan lang yung tubig na pwede nyong ilagay. Tapos, patakan nyo siya ng oil. Ang gagamitin ko is itong Thieves. Ano to, immunity booster siya. So, mga 3 drops siguro yan. Me? Yes. Tweet. Tapos, lagyan natin 1 drop ng, ayan, naging 2 drops na. Tapos, takpan natin siya. Why? And then, isasaksak ko siya. Sana plastic. Sana plastic yung pink. Ayun pala. Mama, look at that popol. Pala popol. Ang kagandahan sa kanya is mahaba yung cord niya. Kaya kahit malayong pagsasaksakan, medyo maaabot naman. Saksak natin. Yan, ikakabit nyo lang yung ano. Tapos, dito nyo sa may paanan pipindutin. Yan. Tapos, dito naman yung pag mag-iiba ng ilaw. Kulay ng ilaw. Mama, look. Pala popol. So, ayan yung ating No, mama. owl diffuser. Anak, quiet muna. So, ayan yung ating owl diffuser. Yan, sobrang lakas niyang umusok. Tapos, iset aside muna natin yan. And, open na natin yung laman nito. Box? Box? Me, box. Open na natin siya. Kung interesado kayo guys na magkaroon din ito,
Kasi hindi lang siya basta oil eh. Hindi siya kagaya nung mga nabibili nyo sa mall, yung mga nakikita nyo sa mall. Kasi yung mga tinitinda sa mall na mga essential oil kuno, hindi naman talaga siya essential oils. Mga synthetic oils lang yun. And wala talaga siyang ibang nagagawa kundi magpabango lang ng bahay. Wala, huwag mo lang maingay. Quiet lang muna. Nagpapabango lang siya ng bahay nyo. Hindi siya kagaya nito na may mga benefits siya. Iba-iba eh, depende sa klase ng oil kung ano yung benefits na mabibigay sa inyo. So yan, tanggalin ko na yung sleeve. Tapos ito na siya. Sobrang ganda. Opo. Naku mo lang mai. Ayan, parang may magnet siya. Pag inopen mo. Tala! Mga pink. Ayan. Huwag mo na magulo, anak. So, ayan. Ayan yung ating mga essential oils. Sa premium starter kit to, guys. 10 oils siya. Pink. And may free to na isa. Anak, huwag mo na magulo, anak. Wait lang. Ayan, may free siyang isa dito sa... Mama, tala. Ayan, Stress Away. Yung free niya, 5 ml. Mama, green. Tapos, meron ding free na roller fitment. Kung halimbawa, gusto mo siya yung pamahid-pahid lang. Yung direct from the bottle siya. Ito. May kasama siyang ganun. And then, yung Nimsia na drink. Antioxidant drink to. May free na 2 sample din. Mga pink. Sobrang healthy nitong drink na to. Tapos, ito yung mga maliliit na bote. Yung pag halimbawa na gusto mong mag-share ng oil sa friend mo, yung kung may friend ka na naku-curious na kung ano ba yung amoy or yung effect ng certain oil na gusto niya pero hindi pa niya kayang bumili, pwede niyo siyang bigyan ng sample. Dito niyo ilagay sa bote na to. Tapos yung may mga ganito, mga cards. Mama, pink. Pink. Tapos, ano to? Mga ano, manong anak, bawal. Mama, pink. Tapos yun lang naman yung laman. Eh, Pink. sobrang ganda nito. Ano pa ba ito sa loob? May laman siya sa loob. Pwede rin siya patayuin sa likod. May stand siya. So, yan yung 10 oils. Merong peppermint, thieves, lemon, DJs, copaiba, lavender, frankincense, pan away, raven, tsaka citrus fresh. Ito kasi yung pinaka-common na ginagamit na mga oil. Kaya siya yung kasama sa premium starter kit. So, yan ang ingay ng anak ko talaga. So, yan. Ito ulit yung para naman guys, matipid nyo siya. Yung, kasi 5 ml lang to. Pero yung sa 5 ml naman na yun, matagal din siyang maubos. Pero, kung gusto niya na mas matagal siyang maubos, i-blend nyo siya sa carrier oil. Halimbawa, ganito, sunflower oil, virgin coconut oil, or kaya grapeseed oil, mga iba pang mga oil, basta mga carrier oil, i-blend nyo siya sa ganon para matagal-tagal siyang maubos. Kung masakit tiyan nyo, pwede nyo siya ipahid or may dysmenorrhea kayo, ganon. Pag yung may menstruation kayo tapos masakit mga puso nyo, yung mga balakang nyo, ganon. Na, ito itong pan away. Kaya siya pan away, pain away siya. Pang pain away. Para matanggal yung mga sakit-sakit ng katawan nyo, ganon. Actually, marami akong friend na interesado talagang kumuha. Kaso namamahalan nga lang sila. Kaya nga, nag-offer ako ng installment. Para hindi kayo masyadong mabigatan. So, yun lang naman. Na-share ko lang yung pag-unbox nung aking premium starter kit. Ang cute no. Lakas talaga.
Ewan ko kung nakaka-relate kayo sa akin, pero kasi, ang ano lang, natutuwa ako dito sa, oil na, sa mga oil na to. Ang lakas makatita. Mama, pink. Anong pink? Yan to. Ay, wag. Baka mabasag, anak, hindi pa ka natin nagagamit. Pink. Mama, pati yung open eh. Hmm? Pero open. Ayan, product guide. Yung mga, andito yung mga description ng mga oils dito sa product guide, kung saan nyo siya magagamit. Mama, pati yung open eh. Tapos yun, magbabay ka na nga, ang ingay mo naman eh. Babay ka na dito sa sa camera. Yan na. Babay ka na kay Papa, o nandito si Papa, o. May maon. Ha? Ayan, babay ka kay Papa. Bye-bye. Dito ka tingin sa Bye. Dito. Diyan, harap ka dyan, punta ka dyan. Bye-bye, Papa. Off mo na, off mo. Off? Diyan, finish. Ito. Ito. Saan? Yan.